Simulan po natin sa magandang balita. Sa wakas, mukha po bumababa na ang mga kaso sa Metro Manila. Ito po ay ayon sa datos ng mga nasabing mga local government unit. Mula sa 4,083 noong April 15, ito ay naging 3,957 kahapon, April 18 sa Manila. Ganon din sa Muntinlupa. Mula 1,692, ito ay naging 1,578. Ang Pasay mula 480 ay naging 390. Samantalang ang Valenzuela na nasa 1,218 noong April 15 ay naging 1,173 noong April 17. Kaugnay nito, patuloy lang nating paigtingin ating mask, hugas, iwas habang nananawagan tayo na magpabakuna na ang hindi pa nababakunahan. Magsasagawa ng inspeksyon bukas sa Luneta para sa nalalapit na pagbubukas ng Manila Mega COVID Field Hospital. Kung inyong matatandaan, nakapagbukas na tayo ng sumusunod na modular hospitals. 5 unit sa Quezon Institute na may 110-bed capacity, isang unit sa Lung Center Hospital na may 16-bed capacity, at isang unit sa Jose Rodriguez Hospital na may 22-bed capacity. Makakatulong itong Manila Mega COVID Field Hospital na madadagdagan ating mga kama habang patuloy nating minomonitor ang ating healthcare utilization rate. Ongoing ngayon na ginagawa ang isang unit ng modular hospitals at KTI na may 60-bed capacity at 2 unit sa Batangas na merong 44-bed capacity.